kalahati. Tapos ito, hinati ko din sa breast, din sa ano niya, sa dibdib breast, chicken breast. Dalawa ko, carrots, isabay na natin yung onion at saka yung breast chicken. Kasi ayoko yung masyadong luto yung onion. Gusto ko yung crunchy pa rin siya para mas malasahan ko pag kinakain ko yung onion na crunchy. Kaya yan, haluin lang natin ng mabuti.